Si Vanjo Merano po ito at welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode ngayong araw na to, isang dessert dish naman ang ating lulutuin. At ito'y bulilit version ng peach mango pie. Kaya naman tinawag ko tong peach mango nuggets. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating feature dish. Hinog na mangga. Kailangan din natin ng peaches. At ito yung delata. Itlog. Ito naman yung tinatawag natin na panko breadcrumbs. Loaf bread slices. Brown sugar. Kailangan din natin ng cornstarch. At ng cinnamon powder. Bukod sa mga sangkap na to, gagamit din tayo ng mantika. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo, edi tara na. Magluto na tayo. Paghaluin ko lang muna yung mga filling ingredients sa isang bowl. Ito na yung manggang hinog at yung peaches. Yan, so dilatang peaches ito. Pero kalahati lang ito ng 15 ounces na can. So around 7 to 7.5 ounces ito. Ayan, so haluin ko lang ito sandali at ididiretso ko nang ilagay yung asukal na pula. Pati na rin yung cinnamon powder. At itutuloy ko lang ang paghalo hanggang sa ma-mix na mabuti yung mga ingredients. At habang hinahalo, hinihiwa ko rin yung mangga at yung peaches gamit itong kutsara. Pwede rin ninyong hiwain muna yung mangga at yung peaches bago ninyo ilagay dito sa bowl. Ayan, at once na mahalo na itong mga ingredients na to, meron pa tayong ilalagay na isa. Ito yung cornstarch. Nakakatulong naman ito para magpalapot dito sa ating filling. Yan, at itutuloy ko lang ang paghalo hanggang sa maging well-blended na lahat ng mga ingredients na nandito sa bowl. At yan, halos ready na to. So ang gagawin ko ay itatabi ko na muna to. At ipe-prepare naman natin yung tinapay. Simple lang ang kailangan natin gawin. Ipa-flatten lang natin ito. Gagamit lang ako ng rolling pin. Ang importante ay ma-flatten natin itong mabuti. Mas flat, mas maganda. Kaya naman ang pag-ikot ko ng rolling pin vertical at horizontal para sigurado. Ayan. Pero sandali lang, yung iba sa atin nagsasabi, sandali, wala naman akong rolling pin. Okay lang yan, mamaya may papakita ko sa inyong paraan. O yan, eto dapat ganyang kanipes yung bread slice. Ito naman, gamit yung ating improvised method. Siyempre, kailangan natin ng long neck na bote. O yan yung iba sa inyo mahilig sa mga long neck. Eh di may magagamit kayo ngayon pang improvise. At wala akong ibang ibig sabihin I mean, mahilig sa long neck na toyo, suka o patis. Ayun. Basta ang importante, malinis lang muna yung labas. So gagamitin natin itong long neck na bote para ma-flatten yung tinapay. At ganun din naman yung magiging resulta, di ba? Itutuloy lang natin yung same steps hanggang sa ma-flatten na lahat ng tinapay. At ngayon naman ay hatiin ko lang itong tinapay into 2 equal pieces. Tinitiklop ko lang para meron tayong guide. Yan, so yung pinagtiklopan ang gagamitin nating guide. Diba mas madali kapag may linya. Pwede kayong gumamit ng kutsilyo sa paghati. O kung meron kayong panghiwa ng pizza na katulad nito, pwede yan. Ang tawag dyan ay pizza wheel. Yan, so itutuloy lang natin yung same step hanggang sa mahati na natin lahat ng mga tinapay na na-flatten natin. At importante rin na symmetrical dapat yung pinagatian. And at this point, so nahati na natin lahat. Ito na, gagawa na tayo ng pockets. Kaya ako nabanggit kanina na importante na symmetrical. Dahil kapag finold natin itong gagawin nating pockets, dapat talaga masecure natin itong mabuti. Kapag sinabi kasi nating symmetrical, dapat magkapareho ng korte. Yung bawat side. Para kapag tiniklop natin, hindi na tayo mahirapang mag-secure pa. Mag-a-apply lang ako ng pressure doon sa dulo.
Yan, at nilagyan ko rin ng tubig no kanina para nang sa ganun dumikit ito. So ito na yung magiging pocket at itong bukasan ng pocket ng paglalagyan natin ng ating filling. Yan, pero para masigurado gagamit ako ng platito. At iro-roll ko lang dun sa mga dulo. Pero wag masyadong pressure kapag may platito kayo. Dahil baka naman mahiwa natin itong pocket. So dahan-dahan lang. Basta importante, ma-press lang natin at ma-secure. Yan, at okay na to. Pwede na nating lagyan ng ating peach mango filling. Itong mga pockets na ginawa natin. Ito na ating filling, magsuscoop lang ako. Pagdating sa pag-scoop, nasa sa inyo kung gaano karami. Ang rule of thumb lang dito, wag nating punuin masyado. Para nang sa ganun, masara natin itong bukasan. Yun lang yan. So, isa-secure pa natin itong bukasan o yung pinaglalagyan natin ng filling. Maglalagay lang ako ng konting sauce pa. Para malasang malasa itong ating peach mango nuggets. Yan. At isi-seal ko na to. Pagdating sa pag-seal, ganun din. Ipipress ko lang. Ipapasok ko muna lahat ng filling at ipipress ko na yung dulo. At yan, ready na to. Gawin lang natin yung same step ha. Doon pa sa ibang mga natirang bread na na-flatten na natin. So gagawin lang muna nating pockets yon at lalagyan lang natin ng filling sa loob. At yan, ready na lahat. At this point ay pwede na natin itong iluto. Pero sandali, bago natin iluto, meron pa tayong isang gagawin. Ipiprito kasi natin yan maya-maya. Pero bago natin iprito, kailangan munang lagyan natin ng breading. Kaya naman nagka-crack lang ako ng 2 pirasong itlog. At ibibit ko lang ito. So ayan na, sinadya kong sabing ibibit kaysa batihin. Kasi pag sinabing binati yung itlog, maraming natatawa. Kaya in English ko na lang para walang masamang connotation, okay? O yan, so once na nabit na yung egg, kukunin ko lang yung panko breadcrumbs. At ang gagawin ko, i-dip ko lang itong ating peach mango nugget dun sa beaten egg. At iro-roll ko lang sa panko breadcrumbs hanggang sa makot. Pero bago ko gawin yan, magpapainit lang muna ako ng mantika sa isang cooking pot. At habang pinapainit yung mantika, i-dip ko na itong ating peach mango nugget sa itlog. At ididiretso ko ng i-roll dito sa ating panko breadcrumbs. Basta ang importante, masigurado natin na makot na ng breadcrumbs itong nugget. Pwede nating bahagyang i-press para lang dumikit yung breadcrumbs. Basta wag masyadong mag-apply ng pressure. Baka kasi mabuksan yung mga edges na nasil natin kanina. Yan. So once na ready na to, idiretso na natin iprito kapag mainit na yung mantika. Yan, pwede na to. Ididiretso ko ng iprito itong ating mga peach mango nuggets. Isa-isayin lang natin ang paglagay. At ang ginagawa ko dito ay piniprito ko lang yung isang side hanggang sa maging golden brown ang kulay. At pagdating naman sa init, naka-medium heat lang ako. At oo nga pala, importante rin na wag nating i-crowd itong ating lutuan. Dapat at least may konting space din tayo para gumalaw. Para kapag binaliktad na natin ito, hindi tayo mahirapan. So once na mag-golden brown na yung kulay ng isang side, ibabaliktad ko lang ito. At ganun ulit itutuloy lang natin ang pagprito gamit ang medium heat hanggang sa mag-golden brown na rin yung kulay ng kabilang side. At itutuloy natin yung same steps hanggang sa maprito na natin lahat ng ating mga peach mango nuggets. O diba? Simpleng-simple lang ang pagluto. At yan, ready na to. Tatanggalin ko lang dito sa lutuan. Ilalagay ko lang sa isang plato na may paper towel. Naglalagay ako ng paper towel para naman ma-absorb yung mga excess na mantika. At yan, pagkatapos ay ipapa-cool down ko lang ito sandali at ilalagay ko na sa isang serving plate. So ayan, ready na itong ating mga peach mango nuggets at napakaganda ng kulay. I-serve na natin to. Ito na ang ating peach mango nuggets. Oh, tara na. Kain na tayo. Sana ay nagustuhan ninyo itong ating feature dessert recipe sa araw na to. At sana rin ay may natutunan kayong bago.
huwag niyong kalimutang subukan yung recipe At I'm sure magugustuhan niyo to at magugustuhan din ng mga kids. Bago tayo mag-shoutout, iimbitahan ko sana kayo, yung mga hindi pa nagfa-follow sa atin sa Instagram. I-follow nyo naman ako, i-search nyo lang Panlasang Pinoy. At doon naman sa mga hindi pa nagsasubscribe sa YouTube, pumunta lang kayo sa ilalim ng video, i-click nyo lang yung subscribe button at i-allow nyo lang yung notification para nang sa ganun ay ma-inform kayo ng YouTube tuwing meron tayong bagong video na ina-upload. Okay? At para sa ating mga shoutout, ito yung mga madalas mag-comment sa atin. At eto na kayo. Hello, Levi Pogi at Zel Salazar. Hello rin sa'yo, Yons Truly Castaneda Floresma. Food is Happiness by Rio. Hi, Zia Kimberly Bryan. Kay Lavender Fem at kay Jovan Oflaza. Hello, Bainor Sinsuat Talib. RJ Tarobago Caliz. Hello rin sa'yo, Eyang TV. Chef El Course. Nori Japinay, Norly Saltore. Hello sa inyo. Hi rin, Miss Marie's Vlog. Romea Poblador. La Corte Fam Vlogs. Hello, Sirex. 3 Miles Cruise Vlog. Marites Tamse. Sakuma Antonina. Hello sa inyo. Kay Joe Viernes, si Josephine Paraiso Viernes. Yeah. Hello rin sa'yo, Jom 10. Belmar Dakpano YouTube channel. Hello rin sa'yo, Carlota Martinez. Sam Plays HD. Charmaine Daeve. Hello rin sa'yo, Jen Love at Yummy Yish. Rowell Video Vlog Genesis at Anne's Home Cuisine. Hello rin kay Wanda's Kitchen at sa'yo, Mommy Chel's Cooks. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa Panlasang Pinoy. Lalong-lalo na dun sa pag-share ng video at sa pag-comment. No? I appreciate that, guys. Kaya maraming salamat ulit sa inyong lahat. O paano, magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Mas interesting pa yung mga recipes natin. Alright? Hanggang sa muli.